Nilahad ng King of Talk na si Boy Abonda kung ano nga ba ang nangyari noong live interview niya sa komedyanting si Bubay. Matatandaang nitong Huwebes, April 20, nang magtrending ang komedyante dahil bigla na lamang itong hindi nakasagot sa kanyang tanong at kinakailangan nilang mag-commercial break para lamang masiguro ang kalagayan ng komedyante. At nitong Biyernes, April 21, Muling binalikan ni Boy ang nangyari nang magtanong ang guest nitong si Dindong Dantes, na isa rin sa mga artisang malapit kay Bubay. When he was being booked to come to the show, I was told na may nangyari kay Bubay. It wasn't clear. Ang nakarating sa amin ay nagkaroon ng mild stroke. Pagkukwento pa ni Boy kay Dingdong. Pagpapatuloy pa niya, I remembered telling the staff, "Hoy." Ipuspon muna natin para makarecover kasi baka he's not feeling well but he confirmed that he wanted to do it. He wanted to come to the show. Chika pa ni Boy nang dumating raw si Bubay sa studio ay masaya pa silang nag-uusap-usap bago sila umere sa telebisyon. There was no indication that he was not feeling well dagdag pa niya. At noong nag-uumpisa na nga ang palabas ay tinanong na ni Boy si Bubay patungkol sa kanyang journey. At nang biglang itong tumahimik ay inaakala lang ng host na nagiging emotional ito sa pagbabalita nao sa nagdaang ganap sa buhay. Akala ko iiyak. Akala ko he was getting emotional because he was remembering how he started. So, pinapanood ko lang siya. After few seconds, instinct eh, sabi ko, something is wrong. Kaya tinanong ko siya, are you okay? Siguro mga dalawa o tatlong beses, I said, are you okay? Nilapitan ko na siya kasi I instinctly felt that something was wrong. Niyakap ko and medyo yung weight niya. Alam kong nakasandal na siya sa'yo. Pag-alala pa ni Boy. Wala na raw pakialam ang TV hosts sa kanyang show at inalala si Bubay. Wala na, wala nang kamera, Dong. Sabi ko, yung buhay ng kahit na sino dito sa set na to, as we do our shows, will always be more important than any interview that any show, sabi pa ni Boy. Noong commercial break nga, ay agad silang nagpatawag ng mga nurses at doktor. Inalalayan nila si Bubay at makalipas ng ilang minuto ay naging okay na ito. Ang nangyari raw kay Bubay ay silent o mild seizures na nakasanayan na raw nito dahil ilang beses na pala itong nangyari. In all the years that I have been on television, that was the first time na may nangyaring ganon. I don't think we can panic. Ako, I was praying to God that I'd be present in the moment. Kwento pa ni Boy. Sinabihan pa nga niya si Bubay na maaari nang huwag nang ituloy ang show at siya na ang bahala. Ngunit nanindigan raw si Bubay na maayos na siya at gusto niyang ituloy ang interview. Matapos ang show ay may mga doktor nang nakaantabay para i-examine at nakitang maayos naman ang kanyang vital signs. Nagpapasalamat pa si Boy sa mga doktor dahil sa mabilis nitong pag-aksyon. Matapos ang pagsusuri ay agad raw humingi ng tawad si Bubay sa lahat ng staff. Maging sa kanya, dahil sa nangyari at doon patunayan ng TV host kung gaano nito kamahal ang kanyang trabaho at sinabing safe place raw niya ito. Matatanda ang nagkaroon ng stroke noong November 2016 at simula noon ay nakakaramdam siya ng mga panahong nagiging unresponsive siya sa epekto ng sakit. Isa sa nag-alala ay ang ex-boyfriend niyang si Kent Juan Risquer. Isang physiotherapist na nakabase sa Australia, nagbakasyon siya rito sa Pilipinas noong nakaraang buwan at nabanggit pa ni Bobay sa interview sa kanya ni Kuya Boy Abonda na magkasama pa silang nagbakasyon sa Palawan kamakailan lang. Hindi man sila nagkabalikan, nananatili pa rin naman daw silang magkaibigan. Kaya Nag-alala itong si Kent nang nakarating sa kanya ang balitang nagka mild seizure ito sa naturang guesting. Nagpost si Kent sa kanyang Facebook account noong nakaraang biyernes at ibinahagi niya itong nangyari rin daw ito sa komedyante noong nagbabakasyon sila roon. Bahagi ng FB post nito sa nakatag din kay Bubay. At first I thought he was just daydreaming or lost in thought but as the days went on, I noticed it's happening more frequently. Bubai would suddenly stop mid-sentence and stare blankly into space for a few seconds before snapping back to reality and trying to continue the conversation as if nothing has happened. I was concerned and asked him if he was feeling okay, but he brushed it off and said he was just tired from working. However, the episodes persisted throughout our trip and I couldn't help but worry. I was trying to give him calming massage to his hands and deep breathing exercises. We still tried to continue enjoying our trip, albeit with some caution. Still, I did heaps of monitoring. Sinubukan pa raw ni Kent na maghanap ng neurosurgeon sa St. Luke's Hospital pero katigasan din daw kasi ng ulo ni Bubay. Pagpapatuloy pa nito, I mentioned what happened to him and he was to seek his neuro doctor. He always say yes, but he was stubborn. He is still scared of going to hospital. I even contacted St. Luke's to find a neurosurgeon. Nakakatuwa nga itong ex-boyfriend ni Bubay dahil kahit wala naman silang relasyon, nandyan pa rin ang friendship at nakiklaim na nga ni Kent na siya ang namamahala pagdating sa kalusugan ng ex-boyfriend. Anong masasabi ninyo tungkol sa ating vlog ngayon? May naranasan na ba kayong ganyang klasing eksena ng buhay? Kung gayon, magkomento na kayo sa comment section ng video ito kung ano ang inyong mga nararamdaman o kung ano ang nasa isipan ninyo. At kung ikaw ay bago pa o matagal na sa channel na ito, pero di ka pa nakapagsubscribe, mag-subscribe ka na rin at i-like and share ang video ito. At para naman lag kang manotify para sa mga sumusunod nating mga videos, i-click ang notification bell. At kung gusto nyo pang mapanood ang iba ko pang mga videos, i-click ang i-button sa video ito. At sa katapusan ay may dalawang end screen videos na pwede niyong i-click at panuorin. Kaya dito na kayo sa viral trends kung tinatamad kayong magbasa ng mga artikulo, lalo na kung namimiss niyo na ang inyo mga iniidulong mga artista. Huwag magsawang balik-balikan ang channel na ito na siyang maghatid sa inyo ng kasiyahan. Hanggang sa muli at maraming salamat sa panunood at sa walang sawang pagsuporta sa viral trends.